Good morning! Welcome sa aming mini mansion. Charot lang. So ayan guys, yan po yung update ngayon. Ayun na, madami na siya guys na na-improve yan sa mga nakaraang araw kasi nga hindi ako nakakapag-vlog. So today, Sabado, kaya ayan, mag-vlog tayo. So wala naman akong ginagawa. So ayan po. Yan na yung ano natin. Ay, pakita ko muna sa inyo dito yung sa may labas. Ayan. Ayan yung labas. Diba? Malaki siya sa camera. Tingnan. Pero malaki-laki rin naman. Dito yung pintuan natin. Wala pa tayong bintana. Yan, napinturahan na po yan. Ayan. Tapos, etong hagdan. Nabuhusan na to kahapon. Ngayon? Ngayon pala yan guys. Kasi ang oras natin ay 10:31. Kasi ito na yung hagdan. Okay na siya. Ayos na yung dito sa may gilid. Ayan. Diyan, huwag na muna tayo dyan sa taas. Kasi alam niyo naman yan. Ayan, masyadong makalat. Sorry. Tapos dito po sa ating kusina, ayan, inaayos na din. Naglagay na ng skim coat. Skim coat pa ba to? Skim coat pa. Dito, meron na din siya ang pintura. Skim coat pa po. Kailangan na yung i-bastagan niya sa magiging... Ano po dyan, Titi? Sabi? Kailangan ng lababo. So, tig-ano na siya? Tig-pakinis ba? Ano? Plaster. Yan, plaster. So, yan. Tig-plaster na yung sa may lababo. Sa ilalim na yung lababo. So, yan guys. Kasi meron ako sa inyong ipaparinig. Ano kayo paparinig sa inyo? Upo muna tayo sa ating tambayan. So, yan guys. Nalobat yung isa nating battery. Kaya nagpalit ako ng battery. Kakalagay ko pa lang to nitong, itong nilagay ko yung battery, kakalagay ko pa lang siya 1%. Tapos, isang minuto lang kasi yung pag-vlog ko. Pag-start ko mag-vlog. Tapos, pag-balik ko kasi nga nalobat yung isang battery. 100%! Galing-galing naman. Si Kuya, ito magluluto siya ng isda. Bangus, tapos etong isda. Hindi ko alam kung ano yung isda. Pero may paparinig ako sa inyo, ha? Oh my God. Alam nyo ba? Kagabi to. Sunod sa akin. Oh my God. Super excited. Ang ganda. Na-mesmerize talaga ako dito. Sunod sa akin ni Kuya Jason. Yan, baka kilala nyo na ata siya kasi nga, diba? Siya, ata yung ni Kuya Nolly. Ang kanta. Wait lang, ayos ko yung camera. Ayan. Ito ata yung gumagawa ng kanta nila. Kuya Nolly, siya ata. So yan, shoutout sa kanya si Kuya Jason Garnica. Yan, shoutout po sa inyo. Kasi nga, may message siya sa akin noong November 17. Hindi ko man siya nakikita na may message siya kasi nga, kagabi lang ako nag-check nung mga message request, tapos yung mga spam, ganyan. Tapos may nakita akong chat, may mga nag-chat doon. Tapos, nung pinindot ko siya, binasa ko, sabi niya, may paparinig daw siya sa akin. Tapos, nung Wednesday, November 17 yon, chinat niya sa akin. Tapos, nung Wednesday lang, di ba, Saturday ngayon, may sinend na siya sa akin VM nung song. Tapos, ayan, hindi ko na yan, guys. So, ayan, tingnan nyo, yung chat niya sa akin. Hala, thank you, Kuya. May sinend pa siyang lyrics. Tapos, kaninang umaga, nakausap ko na siya kagabi. Tapos, kaninang umaga, sinend niya na sa akin yung, ano ba tawag doon? MP, parang pwede ko na siyang pwede siyang ma-download. Ganyan. So, yan, nandito na sa music ko. Sinend niya sa akin kanina. Bubulol ako. Sinend niya sa akin kanina sa Gmail. Sa email. So, ayan.
Paparinig ko na ba? Ang ganda. Super talaga kagabi. Ginikilig ako kagabi. Parang akong magbawal ako. Hindi ko na alam kung anong ginagawa ako. Wait lang. Excited kasi. Ito na. Ready na ba? Kasi ang alam ko, wag na ako magkwento. Ito na. Papaanuin ko na sa inyo. Paparinig ko na. Ayun o guys. Ayun o. Bicolan. Oh my God. Wait lang. Ito na. Ay ba? Hindi kaya ako nito ma-copyright? Hindi man siguro, no? Ipaparinig ko sa inyo pero mamaya magtatanong ako kay Kuya Noli kasi baka ma-copyright ako. Pero wala pa man na ibang di ba? Wala man na ibang hindi ko alam, wala man na upload. I mean, wala man na gantong kanta, kumbaga ginawa lang ni Kuya. Pero bahala si Batman. Ito na. Play ko na ba? Play ko na. Baka mag-ano ko dito, ganun para ako dito uod na. Mamaya. Wait lang. Binarinig ko to kanina kay Kuya. Yan si Kuya. Kasi pumunta kami lang sa... Ano ko ba sinasabi, no? Hindi binibitin ko kasi talaga kayo. Ayan. So, hindi ko yung maganda daw. Char! Ano? Hindi pa to naririnig nila mama. Hindi pa to naririnig nila papa. Kasi gantong... Kumbaga, meron akong magagamit na music sa vlog. Ayan. Ang dami kong pasikot-sikot, no? Ito na nga! Ito na! Ito na. Totoo na. Dapat hindi ako makapiright. Ito na. Ay, wait lang. Wait lang, guys. Pinlay ko kasi kanina. Tapos nasa kalahati na siya. Nasira na tuloy yung natin. Ito na. Ayan, meron pang picture ko yan. Wait lang. Saan ang mata ko? Ito na, guys. With a smile, maganda at matalino. Maaga nagtrabaho just to take care of the fam. Ganon siya kadedikado. Sa palengke naging tindera, rain or shine. Walang reklamo, sipag niya panlaban sa mundo. Every coin, every day she saves, dreaming of a home, a future she can raise. Unti-unti she bought a piece of land, hanggang naging konkreto ang bahay, galing sa sariling kasipagan. Kahit pagod, she kept on climbing. Kahit mabigat, she kept on dreaming. Ngayon she's in college, vlogging every day. Boss up energy, confidence on full display. Bicolana, you're a fighter in the light. From the market to the city, girl, you're reaching higher heights. Pag mo'y panalo, your heart so brave and true. Shining like a summer sun, the world is watching you. Bicolana, talagang may lakas. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot and it's a new turn, pain into power. Girl, you grow, you own the hour. Books and camera ready, college grind plus vlogging life, steady and heavy, pero kaya na lahat. She learned to stand tall, confidence leveled up, she's no longer small. From her LinkedIn noise to neon lights, dreams expanding in the city nights. She dances with hopes about what happened. Now she knows she finally belongs. Feel the beats I dip deep. She survived storms no one believed. Now she moves like a princess in motion, powered by courage and quiet emotion. Bicolana, you're a fighter in the light. From the market to the city.
na yun! Yung part na yun. You're a fighter in the life. Hindi ako marunong kumanta. From nothing into something, now you're rising so fast. May hugot and insects remain in a power. Girl, you grow, you own the hour. Naiyak na kagabi, kaya okay na. Parang nalabas ko na siya kagabi. Diba? Ang ganda! Ang ganda. Super. Ayan. Ito yung instrumental. Sinend niya pa sa akin. Ay, hindi na natigil. So, yun guys. Diba? Ano masasabi niyo? Ang ganda. Dumatatak sa ito ko yung, di kilala. You're a fighter in the life. Diba? Gusto ko manuntok. So, yan. Thank you so much po, Kuya Jason. Kuya Jason, thank you so much ng marami. Kasi may narinig ako nung nandito si Kuya Nolly. Opo, nung pumunta dito si Kuya Nolly kasi nga walang signal sa kanila. Nag-wifi dito. May narinig na akong may nagko-comment na sabi niya na kung may kanta daw ba na ginawa sa akin ganyan. Eh, wala akong idea. Kaya hindi ko alam. Ayun! Meron! Thank you so much, Kuya Jason. Ayun, ang galing, diba? Diba? Ako kasi wala akong talent sa music. Ganyan, wala akong katalenta. Wala akong talent sa ganyan. Kaya yan. Thank you so much po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Maraming salamat. Actually, kasi first time ko gawan ng hindi man by my name, pero so parang yung characteristic ko. Tapos ako yun. Alam ko ako yun. Ayan, first time ko talaga guys, kaya parang na-overwhelmed ako ng sobra. Ayun. Appreciated. Actually guys, kagabi talaga naluha ako, tapos hindi ako mapakali. Nasa higaan na ako nun, tapos pinakikinggan ko. Tapos parang na talaga akong uod nun. Sabi ko kung makaka-video lang sana ako. Kasi madilim. Tapos amoy na yun, hindi na ako nakapag-video. Pinakinggan ko na siya guys, ang ganda talaga. Promise. Ayan, ano masasabi nyo? Kinikilig ako. Ewan ko kung bakit. Parang kinikilig ako ng sobra. Kinikilig yarn. Lahat ata kami ginawan. Si Ate Rica siguro, meron na si Ate Rica. Kasi yung narinig ko nung nag-live kami dito nila Kuya Nolly. Tapos, siguro sila Badet ata, meron din. Sila Badet. So, yan, maraming salamat! Salamat ng marami! Buti na lang talaga, nag-check ako kagabi ng ng mga message request. Tapos nakita ko. And meron tayo ditong lyrics para kung sakaling gusto natin yun or pag-aralan. Diba? Kasi team song ko yan. Char! Ano ba, Luna? Ang dumi ko na, Luna! Ayan si Luna, oh. Ang dumi na. So, yan guys. Hindi ako marunong kumanta pero baka itry ko to pag-aaralan. Pero matagal, mga 1 year bago ko to char. So, yan guys. Ang ganda pati ng lyrics. Promise. Ang ganda pa ng pagkakakanta. Yun, kumakanta ba? Si Kuya Jason yun mismo yung kumakanta. Tapos siguro may team siya, no? Kasi diba may babae, may boses babae. Kaya gusto ko to makilala si Kuya Jason. Yan. Thank you so much ng marami. Eto pala, meron akong VM kay Kuya. Nung kagabi. Pakinggan nyo. Ano ba to? Maganda ba to? Kuya, ang ganda po. Thank you so much. Ang galing-galing. Hala, Kuya. Oh my God. Ang ganda for the first time. Thank you so much po.
Diba? Yan yung VM ko kay Kuya kagabi kasi hindi na ako makapag-type sa sobra talagang excited ko. Kaya ayun, nag-VM na lang ako. So ayun guys, yun lang. Gusto ko lang i-share sa inyo kasi dapat yung mga ganyang bagay ina-appreciate natin. So yun, ang ganda. Char. So yun guys, tara na. Mag-update na tayo dito sa bahay kasi ang tagal nyo akong inaantay. Uy! Luna! Hala ka dyan, Luna! So ayan. Ito sinigang. Ayun guys, sinigang luluto. Si Kuya at ang magluluto ng sinigang. Uy! Ay, dito pala guys, yung sa kwarto ko, ayan. Ano ba Luna? Yan pa lang sa kwarto ko. Ayan o, nag-ano baga siya? Nagbakbak? Nagtukal? Ano Tagalog ka nagbakbak? Nawawara ako. Eto. Natuklap. Ano? Natuklap yung bubong. So guys, ito yung, di ba yung sinabi ko sa inyo, yung pintura. Ewan ko kung bakit. Ayun, ano na. Naganyan siya. Natanggal. Pati yan dyan, no? Hindi man siya inaano, pero natatanggal siya. Inano ka ba? Tignan nyo. Oh, yan. Diba? Ayan nga guys, madami. Kaya, ayusin. Kailangan siyang ayusin. Kasi guys, kailangan na natin yung mapa-tiles. Kasi nga po, madumi. Sige na. Yan yung skin coat muna. Sige niya, nasan? Kanina po, bumili ako ng pintura ulit ng flat latex na white. Ito. Tapos, pintura to sa kusina. Ito, black. Di ba, Luna? So, yun guys. Dito sa aming, welcome sa Encantadia. Sa aming kaharian. Kaharian ng Encantadia. Ay, may put-put. Wait lang, may put-put. Kukuha akong pera. So, yan guys. Bibili tayo ng put-put. Ano yan, kuya? Ang kulay. Ay, ala, kuya, ube ang gusto ko. Ube ang gusto ko. Sige, kuya. Magkano yan? Aten lang pang slice. Aten mga tatlong slice. So, yan guys. Wala na kasing ube. Paborito ko yun. Mabilis makabos ang ube. Sayang. May sticker ka ba? Baka meron. Hello! Si Kuya, ibigyan ako ng sticker kasi binigyan niya ako ng sticker. Hello po kay Malasagago. Malasagago lang yung page niya sa Facebook. So, yun, binigyan niya kasi ako ng sticker. Ito. Ala! Tiya pa ako. Ayan o, Malasagago. Ito yung sticker niya. So, yun, thank you Kuya. Ano na lang po Kuya, pa-subscribe po. Bicolana Girl. Okay, Bicolana Girl. Tapos, mamumukhaan mo kasi madami bagang Bicolana Girl sa YouTube. Mamumukhaan mo naman ako yun Kuya. Sige Kuya, thank you so much po. Salamat. Ayan, si Kuya daw nag-ano man sana sa Facebook. Sige po, ingat po Kuya. Okay. So ayan, ito yung ating put-put. Put-put ang tawag namin dito. Sa inyo ba? Put-put din kasi yung tunog ng nila, yung parang horn. I mean yung ano ba tawag dyan? Put-put ang tanog eh. Oo, ano ba tawag doon? Yung put-put, ganun. Basta yun na yun. Hindi ko na naman siya nakukuha. Pag nasa harap talaga ako ng camera na may mental block ako. Pay ako kanina, hindi ko alam kung paano ko aanuin si Kuya. Ito yung kanyang sayang! Wala tayong sticker, no? Sayang, kailangan talaga natin ng kailangan na natin makuha yung sticker kay Kuya Vince Works. Kuya Vince Works. So yan, sana may sticker na din tayo na pinamimigay.
Char. Ha! So, ayan. Saan ko didikit? Sa phone ko na mo, sa phone. Wait lang, i-search ko muna pala siya sa, sa Facebook. Sabi ko kasi sa kanya, sa, ako. Ay, eto nga! Grabe si Kuya, yung nagtitida ng pot-pot lang, no? Pero, ayan. Ayan guys, oh. Malasagago. Follow natin. Sabi ko sa kanya, i-subscribe niya din ako sa pero, kung maalala niya yung sinabi ko, Bicolana girl. Ayan. So, ayun. Ayun na nga. Kain tayo ng pot-pot. So, yun guys. Nagsigang si Kuya ng sinigang na ang bangus. Tapos ito pinit ko. Ay, skip pa lang pala. Mag-gusto pa ako. May mga... Ayan guys, pinaplasteran ko. Hindi, maninig diretso di TV. Dali, tabi. O, di may diretso dyan. Wala pa ka sa lababo. Lababo pa. Wala pa tayong nabibili na lababo. Yung diba? Lababo. Hi guys, so ayan. Hi guys, so ayan, mag-lunch po muna tayo. Ayan, nag-lunch na po yung nagtatrabaho dito, tapos umuwi na muna, tapos babalik yun mamayang 1 PM. So ayan, meron po tayo dito, ito naluto na. Kumain na sila, Kuya. Kuya, ang music. Ayan, kumain na sila, Kuya. Ito meron tayong prinitong isda, tsaka bangus na sinigang. So, kausap ko po si Tito Joe. Ayan. Ay, Tito! Nasa vlog tayo, Tito. Okay lang yan, Tito. Huwag ka na po magpakita. Char! Pa? December 2 po. Sem break. Kasi wala pa kaming sem break. Ang sem break namin December 2 to December 15. Tapos? Balik na December. Pa? Ano ko hanggang February na yun? Hindi man. Siguro, Tito. Depende po. Sana. Marami ka naman. Yes. Apo. 2 to 15 may ilang days, 13 days. Apo. So, yan guys. Kasi, pinapasukat sa akin ni Tito Joe yung lalagyan ng tiles. So, parang ililibre niya tayo sa tiles for today's chart. Hindi pa ililibre niya ata tayo sa tiles. Oo daw, sponsoran tayo ni Tito Joe ng pang tiles. Di ba, Tito? Di ba? Sabi niya, char. So, yun guys, kain po muna tayo. Tito, kain po. Okay. Sige, yan. Ang bait talaga ni Tito Joe. So, yan guys, kain po. Kain tayong lahat. Hindi pa ako kumakain. Tinatamad ako. Gabi sa, di ba gabi sa inyo, Tito? Gabi kasi sa kanila mga 6? Kumain ako kanina ng yung Mickey na Noodles. Hindi, Mickey, yung Kala ko Mickey na noodles. may chicken. Opo. Sabaw. Then guys, kain Yung po. anong tawag yan sa naipit? Ipit na Mickey. Ano po, Mickey? Mickey. Mickey? Mickey yata. Oo, yun. Mickey Mouse? Char.
kagaya nung ginagawa nyo dyan na ano, yung Yung kinalas, yung parang, yung ano, mami, ganon, tito, yung may sabaw. yung fresh dito, fresh na Opo. fresh. Diba sa inyo, pansit ba to yun? Opo. Ano na, yung tuyo. Nagluluto rin yung bayo ko dito eh. Kasi nung buwi sila, ang dami nila. So yan guys, alauna na po. Ayan na sila ulit. Ulit. Pati doon sa kapila. Ayan sa loob. Ay, doon pala yun. So, eto, kasi nga diba, meron akong, ang haggard ko na, meron akong UTI, kaya kumuha si ba ng, ng nyug. Ay, buko. Sa Bicol, lumbod. Ayan, buko. Pati daw ba? Tabi. So, wait. Wala kasi akong malaking baso kasi gusto ko madami yung gagawin siyang tubig, ganyan. Tapos, dyan na lang. Ay, may naman. Buhang. Ang tama. Ayan. Tamis. Ang tamis. Kasi wala akong kutsara. Ayan, merong laman. Lagay natin dito. Ganda! Ang ganda kasi yung paa ko ang pangit. Ayan. Iyon. Ay, huwag ko na ilagay sa sabaw. Diretso kain na. Madilim. Diretso kain na siya. Ang lambot. Gantong buko gusto ko. Yung hindi pa matagas. Gusto kong buko ganito lang kalambot. Ay ka ba nagkuha? Manaw? Pila kinuha mo? Dua. Ay nagkuha talaga ka bunyog. Sige ba mo? Ito. Ito nagkuha ka lumbod. Mura. Baka, isarang ka ba? Paon niyo. Pati ba ito? Ow. Sa'yo wala si Bunso. Si Bunso. Hindi siya ina. Kung nandito yung si Bunso, aagawin niya na naman to sa akin. Palagi iyon. Siya na maglilinis nun. Tara. So yun guys, ayun. Ay, bakbak mo? Siyempre. Ano naman nga yung bakbak? TikTok love. So yun, binabakbak guys. Binabakbak. Ay, di mo man tigbakbak, tigpatungan mo lang. Yung mga nagbakbak. Yung mga guys, yung pintura nga nagbakbak sa Bicol. Pinapatungan lang,
Di ano ba, ayoko na. Tama na to. Tama na tong kalokohan na to. Basta yun na yun. Ayoko mag-explain. Lobat na. So yan guys, yun na po ang ganap. Ganap. Na Haggard. Haggard much. Mga gamit ang kalat. Darwin! So ayan guys, magbababay na ako. Basta yan na po. Ay, okay naman siya, no? Maayos na din naman. Pinturahan na lang. Ayan si Bunso. Laro na naman. Laro. So, ayan guys. Hanggang dito na lang po ang ating vlog video. So, sa susunod naman, panoorin niyo palagi yung mga upload ko. Mag-upload ako, promise. Kasi kailangan ko ng pang-tuition. So, ayan guys. Bye-bye. Shower out. Nakakausap ko kanina si Kuya Noli. So, pupunta siya ng Manila. Kakaya. Pupunta siya ng Manila kasi nga, top 2 pa rin siya sa challenge. So, ayan. Guys, kailangan nating mapahabol si Kuya Noli. So, ayan, kayo nang bahala, mga sponsor, mga viewers natin. So, ayan, maraming salamat. Shower out. So, ingat siya pa sa biyahe kasi kanina biyahe daw siya. So, ayan, bye-bye. Love you all.